Yo, what's up? It's your boy Tweaks PH. Welcome back sa channel. And for today's video, isang panibagong APN naman, isang version 2 ng ating United Mobile APN settings. Kaya manood ang mabuti. Ayun mga ka-tweaks, so subukan nga natin kung okay ba. Subukan natin yun. Ayun, first, punta tayo sa YouTube. Ayun. Ayun mga ka-tweaks. Punta tayo sa video ko. Ayun. Hey. Mabilis naman. Meron tayong parating ka-tweaks oh. Hindi ko alam kung anong araw yan. Ito, try natin to. Not bad. 3G naman yung signal ko. Yeah. Then try natin sa kuhaan ito. Mag-search tayo ka-tweaks. Try natin United Mobile APN. Ayun mga ka-tweaks oh. Legit yan. United Mobile. Kasi multi-country yan. So kahit saang country pwede siya gamitin. Kaya ito try natin sa Philippines. Yun. Search tayo ng mga images. Sino ba? Sino ba sa search natin? Ayun. Dami ka-tweaks. Search natin Kyrie. Kobe na lang. Kobe Bryant. Yan. Tiyadang, nanggagalaiti mga ka-tweaks oh. Yun. Ayun na ka-tweaks. Sana mag-enjoy kayo. And before we start, nais ko muna mapasalamat sa lahat ng avid na subscriber at tagapagmasid, and especially dun sa mga silent viewers natin. Keep on sharing the video para mas madami tayong matulungan, and keep on supporting me, at huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo agad-agad if ever meron tayong bagong upload. Back to the topic. So toll networks pa rin siya, gaming APN pa rin. If ever okay yung APN nyo, huwag nyo niyang galawin hanggat hindi siya humihina. Kung okay ang APN, huwag na magpapalit-palit para walang problema. Pwede sa iOS tsaka sa Wi-Fi, kaya mabilis lang ito na video, manood na mabuti. We are here sa settings, and then gaya na sabi ko na pwede sa iOS tsaka sa Wi-Fi. So ang gagawin nyo lang po is punta kayo sa access point names, and then hanapin nyo yung APN, palitan nyo yung APN po na gagawin natin ngayon. So kung naka-Android ka, antabayan mo to. Sundan mo, punta kayo sa mobile networks, and then access point names, and then ito United Mobile version 2. Yan, nakapaskil naman sa screen para hindi kayo mahirapan. And then ito, pinaka-importante, dapat gayahin 5G net. Yan. Proxy port, wala na. Username 5G boot 0.20. Password, wala na. And then server, yan pa rin, www.google.com, since mabilis siya. And then nakakapag free internet siya sa TM Globe, sometimes sa talk and text sa selected area. And then MMC proxy port, wala na. MMC wala na. Authentication type, yan pop or chat. If ever hindi work sa inyo, mag pop kayo. And then authentication type, wala na, not set. APN protocol is IPv4, IPv6, same sa roaming protocol. Then ito, bearer, pinaka-importante, dapat makinig kayong mabuti, meron ko share din. Yan yung bearer natin. Check lahat except sa unspecified. Ayun, yun, subukan nyo muna to, pero kung hindi working sa inyo to,
pakisundan na to. If ever mahina signal sa inyo, naka 4G ka tapos lumilipat sa H+, mas maganda ito na lang yung kuha nyo, piliin nyo unspecified. And then if ever naka malakas signal sa inyo, like naka LTE ka tapos lumilipat sa 4G plus pero hindi ka na nag 4G, mas maganda ito LTE, push mo niya dyan kasi malakas yung signal. And then pagkatapos yung set, punta kayo sa network mode and then palitan nyo kung may na-signal sa inyo. Kung naka-unspecified ka, lagay mo dun 3G only, or kung wala WCMDA only, sure kung meron yun. Tsaka kung naka LTE ka, yun, mag 4G only ka or mag LTE only. Bakit? Kasi mas stable yung signal niya kasi puro 4G ang kinukuha niya or puro LTE. Then dun sa unspecified na 3G only, purong 3G only. Kaya mas maganda to sa pang gaming at sa browsing kasi mas stable yung signal niya kahit naka red ping, hindi ka naglag minsan lang. So ayun, if ever okay na, paki-review, tapos kung okay na, save. And then if ever meron kang application na speed test o class speed test, pwede nyo i-try para if ever malaman nyo kung gaano siya kabilis sa location nyo. Yun, if ever working sa inyo, please share the video para mas madami tayong matulungan. And then working man o hindi, comment para malaman ko, makareply ko agad. Yun, sana nagtutulong ako this day. Don't forget to share the video, and don't forget to subscribe para if ever meron tayong video, yun, ma-update kayo agad-agad. So it's your boy Twix PH, I'm out.